guys, meron na naman akong bagong i-unbox, ang Mpow M12 TWS. So nabili ko to sa Lazada and hopefully mag-enjoy kayo sa unboxing and reviews. So let's watch this. So ayan na nga guys, dumating na nga yung mga orders ko galing sa Lazada. Pero sa ngayon, i-unbox ko muna yung Mpow M12 True Wireless Earbuds. Nabili ko to guys sa official store mismo ng Mpow. So check nyo sa link ko yung Mpow store sa Lazada. Nabili ko to sa promo ng October 10. So naka-discount ako, 1,000 plus na lang siya. Actually 1,174 kasama na yung shipping fee. Actually guys, meron din sa Digital Walker Store. Pero since third party na siya, medyo mataas na yung presyo. May patong na. Upon opening the box, unang makikita natin is yung resibo. Since official store siya sa Mpow mismo, nag-provide sila ng resibo. Nagustuhan ko yung experience ko sa pag-unbox na ito guys, kasi unang-una na-feel ko kagad na secure talaga yung item dahil naka-bubble wrap, and as you notice guys, balot na balot talaga yung box sa plastic. Habang tinatanggal ko yung plastic sa box guys, napipil ko kagad na parang napaka-premium ng box, and sa halagang 1,000 plus, masasabi mo na sulit talaga yung perang pinambayad mo dito. Sa harap ng box guys, makikita natin kaagad yung Mpow branding. And sa likod naman guys, doon natin mababasa yung specification at features. Sa gilid ng screen guys, pinlash ko yung highlights ng specifications at features kung saan nagustuhan ko yung Mpow. This time guys, pakita ko na sa inyo kung ano ang laman ng TWS ng Mpow.